Relax. Slow. Dito kami sa Microtel ngayon. Microtel Pampanga. Yes. Hello! Hello. Hello guys! Hello, Swimming kami ni baby. No baby? Yes. Dito po kami sa Microtel Pampanga. Yun, nagsuswimming muna si baby. Babantayan ko siya. Ang baby bro ako. Hello. Hello. Hello, Kylo. Hello. Ikaw na dala towel ko. Pero ito sa ka dulo. Tuloy ko pa ang baby. Saba? Hello! Lubog tayo. One, tayo tatlo. Two. Saan tayo? Oras pa. Hello! Hello, good evening. Tapos na pong mag-swimming ang mga makukulit. Hello. Hello. Microtel Pampanga. Po, kasama kayong Nina, sa mga kapatid ko. Picturean mo nga kami. Yung puro picture lang. Hello, guys. Hello guys! Andito po kami sa Microtel Pampanga. Pagod na mag-swimming si baby. Ganda na?
Video mo, pusa. Stop na. Tingin ka dito kuya. Yan ang gusto mong motor. Mag-iipon tayo. Wala pa tayong pambili. Yan po, yan. BMW. Dito sa Laos Corp. Napangarap ni kuya. BMW. Ito yung nightlife dito. Andun yung mga kasama namin nagkakape pagkatapos namin mag-dinner. Ayaw ni mama ganito. Ayaw mo ito, diba? Sasakit ang ngipin mo. Sige, sorry. Wow, ang ganda ng sayo. Ang ganda naman ng kwarto mo. Hindi sila dito patayin mo ng aircon. Ay, may importante sa akin eh. Malamig. Wow, ganda ng ano ni Kuya Destino sa kanya. Sa atin. Baka mo lang sa ano. Ba't sabi mo lang lababo? Pwede mo bang patayin ng aircon? Pao. Sabi mo lang lababo. Aircon? Eh,